King, tinaw kaya akong kamera, King. It sounds like the Queen is parade. Ang tulog ini. Natulog hindi siya pero mura yun. O lalain kasi Queenie matulog ba eh. Nga ano nag-inani mo yung forma ka? Kalisod ba ni matulog? Yay! Uy, pangit! Pangit! Lingi sa gingit! Pangit! Di ba muling ang pangit? Queenie! Yay! King, bugnaw! Bugnaw! Kapilan na ka para mo rin pag nagtulog.